guys, this is Arthur Parks and welcome to the Pinoy ER Nurse. For today's video, magkukwento lang ako kung paano ako nakarating dito sa US. So, let's start the video. So, paano nga ba ako nakarating dito sa US? Sobrang habang process, guys. It took me 30 years. Yes! 30 freaking years for me para makarating dito sa United States of America. So, yung dad ko nag-service sa military noong 80s. Na-destino siya sa Subic at doon niya nakilala yung mom ko. Yung nanay ko nagtatrabaho sa loob ng VC5, sa loob ng base. And doon sila nagkakilala. At unfortunately, nung time na pawala na yung nung time na nawala na yung US base, yung tatay ko opted na bumalik sa US and yung mom ko decided na gusto niya magstay sa Pilipinas. So, nawalan sila ng connection. But, my dad acknowledged me. That's why I'm carrying his last name. So, hindi talaga kami nagkaroon ng communication at all from birth to 30 years hanggang sa naging 30 years old ako. After 30 years, someone messaged me in Facebook. It's a good thing that I'm using my complete name sa Facebook. Tapos, may nag-message sa akin doon na sabi niya, "Hey, are you Arthur Parks? And is your father William Parks?" And I said, "Yeah." Yun lang talaga ni-reply ko na parang, "Yeah, yes." Kasi na-shook din ako na after ilang taon, I was under the impression na hindi na talaga kami magkakaroon ng communication. Hindi ko alam kung buhay pa siya, hindi ko alam kung may pamilya ba ako sa US. Kasi nga, I'm pretty much okay naman yung buhay sa Pilipinas. And my mom, hindi niya ako pinalaki na may sama ng loob sa tatay ko. So, for me, okay lang kung hindi ko siya makilala, okay lang kung makilala ko siya. So, doon nag-start yun. And then, Heather introduced me to Brian, which is my half-brother. So, si Brian yung mas bata sa akin, si Brian, guys. Mas matanda ako ng 8 years. So, at that time, bata pa si Brian. So, nakikipag-communicate din siya. He was excited, actually, na nalaman niya na meron pala siyang kapatid. Kasi hindi rin nakwento sa kanya nung tatay ko. Kay Heather lang yung nakwento. And then, after 1 year na nag-usap kami, saka ako in-introduce sa tatay ko. Medyo gradual yung pag-i-introduce sa akin sa tatay ko kasi nga, technically we're strangers. Hindi namin kilala yung isa't isa, hindi ko alam kung paano ako mag-start na makipag-communicate sa kanya. So, it started all sa messenger na tipong, "Hi, I'm your son, I'm Arthur Parks." Something like that. Tapos, at first, siguro yung mga unang messages namin, kasi messages pa lang nun, parang napaka-casual lang ng conversation. Tapos, naglakas loob ako na, "Hey, would you like to video chat?" Tapos nung nakita niya yung pagmumukha ko, nakita ko yung mukha niya, parang doon na talaga nagkaroon ng connection lahat. Naiyak nga siya nun kasi kamukhang-kamukha ko yung tatay ko. So, doon nag-start yung process ng lahat-lahat. It was 2017 or actually 2016 na sinimulan namin yung ganong communication. So, my dad was so eager na dalhin ako sa US. So, ang unang naging option namin is tourist visa. So, nagpunta ako sa US Embassy, nag-apply ako ng tourist visa, and unfortunately, I got denied. So, yung unang application ko sa US visa is, na-deny ako dahil nga, sabi nila, technically, you're a US citizen, so you need to work on your US citizen. Instead of us giving you a tourist visa, ayusin mo na lang yung papers mo for citizenship. And at that point, parang, I don't want to live there. Parang, gusto ko lang makita yung tatay ko tsaka yung kapatid ko. And I'm fine with that. Kasi hindi ko pa naman talaga alam. Wala pa akong idea kung ano yung magiging, magiging karanasan ko here sa US. Hindi ko alam, I have a stable job sa Pilipinas. So, parang hindi ko nakikita yung urgency or hindi ko nakikita yung
bakit kailangan ko mag-move dito sa US. So that was 2016, and nilakad namin yung citizenship. Yun yung naging madugong part kasi hindi ganun kabilis na aprubahan yung US passport ko kasi unang-una, I'm 30 years old. Ikalawa, lengthy yung process talaga ng pag-a-approve. US citizenship, US derivative citizenship na makukuha ko yung citizenship ng tatay ko. So, tinry una ng tatay ko na gawin yung process dito sa US. Unfortunately, hindi naging ganun kadali para sa kanya. So, ako yung naglakad lahat sa Pilipinas. So, first, I went to the US Embassy website. Nag-submit ako ng mga initial requirements. And kailangan kong bumalik sa US Embassy for like 3 times. First, yung mga initial requirements. And then, nagantay ako ng almost 3 months. And then, pinabalik ulit ako with all of the requirements na kulang nung initial submission. At hindi to basta-basta mga requirements lang, guys. Parang kailangan kong patunayan sa kanila na ako talaga yung anak ng tatay ko. So, nanghingi sila ng record from 1986 up until 2015. It's a good thing na yung tatay ko na-keep niya lahat ng records niya, like military records, kasi kailangan kong ipakita na during this year nasa Pilipinas siya, during this year bumalik siya sa US. So dapat nagtutugma yung story ko versus dun sa mga documents na pinipresent. After noon, para kang ginigis sa US Embassy. Hindi ganun kadali yung naging process talaga, guys. Parang feeling mo, kinikriticize ka nila. Parang lahat, they are assuming na mali yung document. So parang ganun yung way ng pagtatanong nila na tipong, so, why now? Why just now? Parang, it took them 30 years? Parang ganun. Parang hindi ganun kadali sa kanilang tanggapin na after 30 years, saka lang ako i-acknowledge ng tatay ko for me to get the citizenship. At that point, parang nawawala na ako ng loob dahil ang haba nung process, ang daming nasasayang na money. Gusto ko lang naman talaga is makita sila, guys, in person. And mas magiging expensive kung sila yung pupunta sa Pilipinas kasi nga they have a very stable job here. At hindi ganun kadali sa kanila na kumuha ng paid time off at ganun katagal. Plus, hindi na rin ganun kagusto ng tatay ko na mag-travel ng ganun katagal dahil marami na rin siyang problema sa tuhod, sa likod, something. So, at that point, nung pag-alis ko ng US Embassy, parang nasa isip ko nun, I don't know, parang wala na akong expectation, lahat binigay ko, pero parang hindi sila naniniwala na tatay ko talaga siya. And then after 4 months, naka-receive ako ng letter for US Embassy and pinagpo-proceed nila ako for the DNA. So doon ako nagkaroon ulit ng pag-asa na, uy, posible ako makapunta ng US, posible na makuha ko yung citizenship ko. So, my mom and I went to the US Embassy. Yung tatay ko naman, nagpunta siya here in the US sa isang parang kiosk. So I paid the DNA test kit. Nag-send sila sa nag-send sila sa Pilipinas, and at the same time nag-send din sila sa US. And it's just like a swab. So for the DNA, gagawin nila yun sa loob mismo ng US Embassy. So nag-swab lang sila sa akin, sa nanay ko, tapos nag-swab sila sa tatay ko, tapos pinadala nila dun sa DNA testing center, which I think, I'm not sure kung sa Canada yata pinadala, or somewhere. Tapos, yun na lang yung inaantay. After 5 days, na-receive ko na yung result ng DNA, and it's 99% na related, we're related. So, at that point, parang nasa isip ko nun, we're all good. Parang, yun na yung
100% proof na tatay ko siya, and he's a US citizen, so I need to have my US citizenship. Pero nag-antay pa ako, guys, ng almost 8 months from the time na natapos or nakuha ko yung result ng DNA. Dun, from the time na nakuha ko yung US passport ko, it's 8 months, and US Embassy is not giving any update. Parang wala kang makakausap. If you try to call their number, parang mahirap makakuha ng sagot. If I'm sending them emails, parang parating generic emails lang yung dumarating sa akin. So, parang sabi ko, at least ginawa ko na. Parang sa akin, ginawa ko na lahat. And bahala na kung makukuha ko or hindi. And then one day, meron na lang nag-deliver sa amin. Yeah, it's my US passport. Hindi man lang sila nagsabi, wala man lang. Basta iniwanan lang ng courier dun sa baba ng condo ko nun. And weird. Talagang iniwan lang talaga. So pagbuklat ko, pagbukas ko ng package, because I'm not expecting anything. Kala ko may in-order lang ako or what. Tapos yun, nakuha ko na yung US passport ko. So right now, I'm carrying 2 passports. Isang Pilipinas, isang US. So, I have an option na bumalik sa Pilipinas as long as valid yung passport ko, and I can stay here indefinitely as long as pinapractice ko yung rights ko as a US citizen. So, hindi ko kailangan dumaan sa mga immigration status. Hindi ako ni-required na kumuha ng green card and all. Kaya, kung tutuusin, madali yung naging process, unlike sa karamihan ng mga Pilipino na pumapasok dito na kailangan nilang mag-antay ng sobrang tagal, kailangan nilang gumastos ng pera, ng sobrang laking pera para lang makuha yung American dream. For me, nakuha ko siya by birth, and right now, nasa US ako. So, 2018, pumunta ako dito, nagbakasyon lang. Nung last year, pumunta kami ng Chicago, and then nagstay ako dito sa bahay niya, tsaka nagstay din ako dun sa bahay ng kapatid ko. And yun, sobrang na-enjoy ko yung experience here in the US. And nag-decide ako noon na babalik ako ng Pilipinas kasi nga hindi pa ako nagre-resign sa work ko that time. And for me, I just wanna check things out. Gusto ko lang malaman kung ano yung itsura. I mean, kung magsusurvive ako dito. And kung ano yung magiging plano ko. So, bumalik ako ng Pilipinas. Hindi ako nag-practice ng profession ko sa US, but I'm a registered nurse. Tinrabaho ko lahat yun, nag-review ako, and nag-take ako ng NCLEX sa Pinas. At ikukwento ko yun sa mga susunod na videos. So, right now, nandito ako sa Indiana. I'm working as an emergency room nurse. And thank you guys for watching. Hope you guys subscribe. Maggagawa pa ako ng maraming videos. At least, samahan nyo ako sa journey ko dito sa US. And, yeah. Thank you guys for watching.